matinding trail ko. Lulusong naman tayo, ahon naman ulit para puntahan yung bundok. Oh yan, nakarating na. Tara na. Let's go. Ha? Ano experience magtulak sa palusong? Baliktad tayo para nakapiksin. So tara, patuloy tayo. Matakot lang dito, ang daming trako, lalaki. So, pagawaan kasi factory kasi na siminto yung dinaanan natin kanina, bandang kanan. So nakakatakot. So yan, factory ng siminto. Kaliwa master ha. Kaliwa. Saan kaliwa to? Dito, dun. Tika. Right. So dito kang down namin. Uy. Ito nang simula ng kalbaryo ni Bodol. Marami to. Trail na naman. Lagot. Kado to. Ayan. Talo yung isa ngayon ito. Naka-road bike. So ganito yung daan. Naku po, walang nag-expect nitong ganito na naman. Anong experience? Budol. Apat na MTBs walang walang naka road bike. Mas matinding trail ko. Ha? Buti hindi malikabok dito master ha. Pagawa ng simento yun.